Viral sa social media ang video na nakunan ang isang kakaibang tunog sa Batangas. Pero hindi lang pala dito sa Pilipinas ito nangyari. Nagpapatrol, Ernie Manyo. Tumatas pong balahibo ko, gawa nga ngayon lang po ako nakapakinig ng tunog na yun. Tapos hindi ko pa po alam kung saan ang galing. Siguro po mga 7 o 10. Napansin din niya na nag-iba ang kinikilos ng mga hayop sa kanyang paligid. Yung mga ibon po parang nagliliparan paalis. Tapos yung aming pong asong si Slaughter parang natatakot. Pero sa sobrang hina ng mga ito, bihirang marinig ng tao. Radio, one click lang sa'yo.